request ko kay Lucky. Ito, kami pwede rekado na ito. Parang wala yung ano. Ah, okay, sound. Kuya ay ano yan? Finto. Like dun. Wow! Voglio straprendere questo kay Lucky. Questo. Nice. Wow. Jimmy. Go. Work. Earn it. Yeah. Hindi ko ako sa inyo narinig but kahit Tom. Bigyan mo. Anong reaction mo dun sa ano, salamin ni Awa, kuya? Campbell at Grande. Kumuha ka na ng sakit ko. Pakita mo nga, kung say kontento. Yo. So, ganyan siya ngayon, guys. Ilalagay ito yung skriva niya. Tapos ito, part na to, ilalagay sa taas. Like, ganyan. Tapos ilalagay yung funky pops. Lang yun. Ito taas.
사람들, 내가 지켜야 할 사람들, 올바르게 지킬 수 있는. 진짜 너무너무 궁금한. 하이.